karon late na ako sa bus. Kaya ako pasan 12 minutes. Pero na akong makapas pa ko. So, yeah, let's go. So, manikamot pa kong dagan doon ko para makapas na ako ang bus palulong sa bus station sa Al Ain. Then Al Ain to Dubai. Peace on earth we dream for the world. Time to love and time to share. We can wish for love in the world. Time to give and time to care. Sing about the better things of friends we have and now here too. La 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 la. We need to make this Christmas bright. And your favorite dream of a star. Wish upon a Christmas night. Unsa na? Really funny! Unsa na? Unsa na oy? Unsa na? It's a boomay! Wala pa na katawa kay Panik yung Oh, palit mo joke! Agay agay. Ito po. It's so fun! siya magamit ni ako kani magamit. Galing ba yun? Ito ko yun. Sasa? Magamit sa aking tagaan. It's for deleting archives. Memories. Not memory. If you want to delete something in your life, Is it kulang? you can delete it. Budodal. Eraser! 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 Sabon! Kujisan. Jisan! Pang-delete og bugas. Manita, Ako! Ako na, okay ako. Ako! Unsa ka na ba eh? Gusto ka recommended? Ito na My Christmas wrist. tree! My Oh. wrist. Don't drop. Ala na. Open. Sabon. Nasa pala, yay! Nanay ko. Yay, Jim! What's that? My wrist yung kikul. Apil ilong ris. Ano, libog ikaw ganino ba? Lahi. Kanan kay kala sa tissue. Kuha na, kuha na.
Wala ko ako ah. Sa funny gift o sa serious gift. Pero... Ayun! Sa Nindot din sa manila. Ang gabi sa manila siya, no? Sa taga ng tanang ko, pinapag siya ginahuna-huna. Hindi man di ay karoon pa na ako nabalaan. Kaya nakadawat na! Hindi, pag-check na ko. Yes, si ate niya nabunod kay you're looking to my Ah. sister. Actually, kay di man ginanta na para sa imong car. Para kaaya ginanta na car. Wala ba? Basurahan sa ng pin! Murag. Bibiron. Hoy, dili ko bakit! Ay, basurahan ka to sa napkin. Yan. Oh my God, I know na. Saan na? Ibang yun ako na si Aya. Kaya hindi aya. Ano na? Pag-liner! Uh-huh. Siya man. You know the story of this? Behind the story of that gift, Yeah. mo na yung makadaog sa story. Thank you. Uy, nag-gaming na. Supply for a month. Ay mo rin yung supply for ano. Wala pa, oh. 40 plus 20. Oh, nakabula. Ayan, pinihintay. Ano pala magputos? Ha? Pala magputos. Okay, naman man eh. Ah, Sa tabunan niyang supply. ito ka na ba? Sana. O ano siya, kana. Dili, ikaw di Magamit ba? yung kinitiya. Ay! Kapaluan! Gloves! Kapaluan! Ay! Ako, pabita Sawat na sa iya. Kaya bigay. Kapaluan! Ay, nabok na lang! Ayaw din na sa akong bed. O, ginuko. As if sweet pa. Laki na siya. Kapaluan! Sana! Basta. Ang tatan. I can feel it. Ay, sweet kayo. Open. Apartment na niya. Yate Kwarta nag... na ba, kwarta? Ticket na, ticket. Ala, ticket ya, ticket. Ay, feeling imong isuwa nakabuno. I-check na ba para makauyaw? Sana. Gamit ka na niya. This is funny. I like it. Ito na, sabon? Every time, ang sinunod ako balik sa clinic para hinungkin. Seryoso? See, thank you, sis. Eh, So sweet. Yun ay kain ko ako na. Be, otot, be, otot. Gusto. Bot. Mori ang rason. Tanaw tayo, matagugan ba niya ako ang Mumbai? Mori ang rason. Mori ang gigamit para masave Ang kabalunan ko. Save ng tanan? Oo. Bangka. Alto. Bangka ni Noah. Shit. No. Ako ba tapos maulawan ko? Hindi ako na. Hindi na, hindi na. Okay na. Okay na. Hindi ako picture mo, dali ko. Okay? Picture mo, good. Dali mo kabalo mo kung Ay, si Malco man nakapunod sa kuha. Pamili kulay ah. Kapaluan ko sa pun na. Nga ikaw man ang nagbunot ko. Sama na. Hindi ako, oy. Sa baro. Lansang ang martilyo. Di ba gipako sa cross? Wala dapat ako Mumbai. Oy, kaya ang gift is... Wala kayo pinadayon niya? Di ba 10 ang libo? Pinadayon? So, wala nila eh. Wala Ikaw na. pala. Ako dyan na ba? Sa dalig yung paper bag ko. Ako yung game siya kayo. Actually... Kailangan ng convince ko ah. Kabalo ko niya nasakitan ka. So, protection niya siya. Ano ka nasakitan? Dayon. Oo, unya. Allergy siya na. Actually, doon ni siya. Ang isa dayon kay... Nang latex man eh.
doon. Ang isa na yun kay isa sa kabutang para makita niyo para mamamata ka sa buta. Oh my God. Ginagamit niya sa mga buta, yung mga Eyeglass. Sira mo? Eye drop. Wala na mo na bula. Maulo ko. Shit, anfil ako kay... Oh my God. Bito, tag 4 na na yun, tag size ang kuan. Akong gift din. Dili. Nakalba na si ano, tsaka ni Yes! However, everybody's favorite dish. Creative mo naman. Ano daw? Paano daw? Yung sa kaya mo bang... Pagkita eh. Hoy! Sana! Gloves ito. Uy, masyak mo sa isa. Ay, yan, yan. Large? Ay, makakita ko sa mga tumurang daw. Meaningful ah! Bisaya